Bongless, Teacher Roger. Nandito po ako ngayon sa isang napakalaking pamboat. Punta tayo ngayon sa Aroroy. So kagaling ko lang ng Legazpi, kumuha ng NBI. Tapos kailangan walang biyaheng fast trap ng 12 o'clock. Kaya nagpakasakali ako dito sa pamboat na malaki naman. So the travel time is 3 hours. Pagdating sa Aroroy, bibiyay ako ng van papuntang Masbate. So it's another an hour. And so total is 4 hours travel time. So samahan niyo po ako. Yan. So time natin is 1 hour and 40 minutes lang nakalipas. Nasa gitna pa rin kami ng dagat, pero may makikita kang mga isla panaka-naka. Yes, it says magke-KMJS. Di umano, nahulog ang cellphone ni MJS sa isang dagat. Ipapasoko ko yun. Kapag may katuwiran. Paglaban mo. Sokot na sa paglaban mo. Atas may rated K pa. May rated cake. Pang-MMK ko ba? Tas may wish ko lang pa. Okay ka na. Papa MMK pa. Tapos sasabihin, ano ba yung phone mo? iPhone X Max ba yan? Hindi po. Vivo. Vivo lang. Walang Vivo. Pinag-MMK pa, no? Ayun lang pa. Di umano, may isang paranormal. Ano yung paranormal expert na walang baba? Yan, kuya. Wakan. Sino nga yun? Si Ed. Ed Galwag. Ayun. Oo. Walang baba. Yung katulad sa SM. But yung katulad sa SM. Yung Parang ang bilis ng araw. Plano pa lang Hindi, plano pa lang. Nag-SM na. Nag-ikot na. bago kami nag-SM. Takot kayo? Para mag-ride. Nakaka-trip lang. Parang kahapon naligaw tayo sa bata na yun. Ang laki na ng alon. Tapos ngayon, kahapon, talbog tayo ng talbog. Di ba hindi naman talbog? Wave! Nalipan. Masaya sa amin. Kaya Kahit ang lakas pa ng alon. Eh, nandun tayo. Makikita ka tayo, fish. Alam mo si ano? Kailan? May time ba?
Oo, ulan na doon, no?